hapon, maayong gabi mga kabisyo. Mami Tanya here and welcome po sa panibagong episode natin ng Dibdiban ang Laban. At syempre kabisyo, kapag shinare mo ang live natin na to, alam mo, sabi ng ating tadhana, magkakapera ka daw. Kaya sabay-sabay nating i-share ang ating Facebook Live this afternoon. Dibdiban ang Laban. At syempre, kapag ikaw ay super active, kabisyo, sa ating comment section, ikaw ay masya-shoutout ni Mami Tanya Chinita ng Unli, as in Unli shoutout sa lahat po ng super nagpupuso, super nagko-comment sa ating comment section. Kaya, pakishare naman. And of course, syempre kabisyo, this afternoon, meron din tayong Twitter party sa lahat po ng gustong makasali. Pwede kayo magpa-shoutout or mag-tanong sa ating guest. Hashtag mo lang sa Twitter, hashtag Dibdiban with Shireen. And of course, today kabisyo, isang mami ganda ang ating makakadibdiban po ni Mami Tanya Chinita. Ang mga song niya ay lagi nating kinakanta, suke, kumbaga sa video, okay. Pati na rin sa mga singing contest, nagiging ano siya, grand final piece sa singing contest, di ba? You Joey! Did you love me? Ganon ang mga kantahan. At nakilala nga po natin siya sa Search for the Star in a Million noong 2003. Napakadami niya pong title, kabisyo, kasi sobrang husay niya po at nagmarka talaga sa ating mga Pilipino ang kanyang boses. Dati siya ay Queen of Teleserye theme song and Power Belter. Ngayon, kilala na siya sa tawag na Crystal Voice of Asia. At ngayon, malalaman nga po natin kung bonggang comeback na ba talaga. Please welcome, bigyan natin ng maraming puso sa Facebook ang nag-iisa, Mami Shireen Reyes! Woohoo! Hi! Mami Tanya! Yes, Mami Shireen. Anong sikreto? Bakit baby face pa din? Hindi ko tinanggal ang pagka-baby ko, nilalpak ko lang sa mukha ko. Well, disiplina sa katawan, Mami Tanya. Sabi mo nga, kailangan positive lang. Tsaka, yes lang all the time sa buhay. Don't let go of your life. Enjoy it. Yes. So kahit maraming problema, dapat i-embrace mo lang yon, i-enjoy lang. Ganun yung sikreto para maging young looking. Yes. Ang problemahin mo talaga ay ang problema, wag yung sarili mo. Ang problema lang, tanggalin mo yun. After that, okay lang. Iyak mo yan. Pagkatapos, okay ka na. Quick break, tama yan. Mami Shireen, bago tayo magpatuloy sa ating top 5 o Dibdiban ng Laban, i-shoutout mo naman yung mga kabisyo natin na active ngayon sa comment section, pati na rin yung mga Sirinians. Yes, mga Shirinians, kamusta kayong lahat? Magandang gabi kayo. At syempre, ang ating mga kabisyo dyan. Maayong gabi kaninyong tanan sa mga tanang naminaw karon ng kabisayaan nga naadri sa Manila, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan man kayo. Magandang gabi po sa inyo lahat. Maayong gabi kaninyong tanan. Magbisaya ka nga, Mami Tanya. Ay, giatay lang ang alam ko, day. Ay, gusto ko yung tawa mo talaga. Napaka-soprano, yung pataas na talaga. Oh, talaga ba? Kaya nga lumalayo ako sa mic kasi minsan pag tumawa ko, malulunok ko yung mic, day. Talaga? Yung mga ganung level. Mami Shireen, thank you so much sa pagpunta dito. Bibigyan natin ng good vibes ang ating mga kabisyo ngayong hapon. Mami Shireen, eto, unang kwentuhan natin. Ikaw ay talaga naman tumatak sa puso namin yung come in, out of the rain. Ang daming preposition. Tumatak sa amin na... kulang yung come in, out of... Ano yan? Kulang ang preposition mo, girl. Sorry, girl. Come on, in, out of the rain. Grabe, ang dami talaga. Sobra. Oo. Timo sa dami, hindi ko memorize na obobs tayo. Diba, tumatak sa'yo, anong feeling mo na trademark mo itong song na to? Na sa'yo talaga, na kapag kinanta yung kanta ni Shireen, yung kantahin mo sa video, okay? Walang ibang pangalan ang nakakabit sa'yo. Anong feeling?
Alam mo yung feeling ko na parang, oh my gosh, lumaki na si Sweetie yung anak ko sa song na yan. Oo. Kasi kakastart ng, iba ng Star in a Million pa yan. Hanggang ngayon, hanggang sa binigyan ko siya ng ibang flavor, ibang style. At ang masasabi ko sa nagsabi sa akin na Queen of Preposition ako, maraming salamat kasi dinadasalan niyo ako. Santa Shalindra, his patron saint of prepositions. Yung parang sobrang na-overwhelm ako kasi parang tanggap nila yung kanta pero parang naririndi sila sa preposition. Uy, hindi. Dahil sa... Hoy, alam mo, sa English kasi, isa yan sa mga mahirap pag-aralan. Kasi sa ating mga Pilipino, sa lang yung preposition natin, di ba? Sa, ano pa ba? Yun nga lang sa. Pero pag English, in, on, di ba? Kaya natututo Oo, kami madami. dahil sa'yo. Dahil sa song mo. Kasi marami talaga. Ewan ko sa anong nangyari sa sa composer niyan. Pero grabe no, come on. In. Come on in. Out of the rain. Out of the rain. Yes. Come on in. Kasi nauulanan ka na. Sobra na yung sadness mo. Dito ka na. Pasok ka na dito. Welcome back. Grabe yung mga hugot mo. Umpis pa lang Grabe. Yes. Ang kasi hindi ba hashtag dibdiban with Shireen? Kaya tanong ko nga kay Tanya, paano yun? Kung wala talagang dibdib. Okay lang. Okay lang kahit walang dibdib. May foam naman dyan. Madami. Mami Shireen, kamusta yung naging buhay mo pagkatapos ng Search for the Star in a Million? Oh my gosh, after that, kahit na sabihin natin, okay, daming nasad kasi natalo ako. Ako din nabigla at nasad din ako. Pero alam mo, ang daming opportunity na naibigay sa akin ng Diyos. Kahit na naniniwala ako, it really humbled me na kung ang door pala, isang door ay nag-close, meron isang malaki pa talagang mag-open para sa'yo na hindi ka masisikupan sa pagpasok. Ganon. Gusto mo itong usapan na to, Yung pasok na yan. Oo, nakakatuwa, di ba? Alam mo, Mami Shireen, hindi lahat sa mundo, hindi lahat na lang ng Pilipino na ka-age natin nabibigyan ng opportunity katulad ng nagkaroon ka. Kaya sobrang nakakatuwa na sobrang humble mo, sobrang nare-reach ka pa din ng mga fans mo hanggang ngayon. Kilala namin Shireen Rehis pero sobrang down to earth mo. Thank you so much sa isa. Salamat din. Yes. Siyempre ang support marami. Oo. Noong 2010, nag-migrate ka sa States. Kamusta yung Yes. naging buhay mo doon? Yes, well, nag-give up ako kasi marami talagang projects na naiwan ko dito. Bilang mom, bilang mommy, alam mo yung I have to give up the limelight. It's because para sa future ng anak ko. At siguro napagod din ako sa showbiz that time that I had to really go to the US and do something. And na parang ginampanan ko bilang nanay ko. Bilang ang pagkananay ko sa anak ko kasi nga now that she's 18 years old, that time she was only 6 years old, now that she's 18 she's an adult, ako naman sabi ko sa kanya, ako naman sweet para magpagpatuloy ko yung passion ko first thing and mag-focus ako. Sabi niya, it doesn't make you less of a mom, mommy, go on with that and I want you to focus on that. Oo. Grabe yung ano mo no, yung di ba English major ka, if I'm not mistaken? Yes, graduated ako, Bachelor of Secondary Education, major in English. Grabe pag enunciate mo ng mga words ng English. Hindi ko At exchange na talaga. Kasi racist lang ako kaya gano'n ako magsalita. Pero hindi Kasi, oo nga, minsan kasi, naano ko talaga yung, kasi nag-teach ako, diba? Nag-part-time teaching ako sa US. So yung oh my gosh, every day, sa bahay, nag-Bisaya, English, pagpasok ko ng school, guy, Texan accent pa yung mga tao. Yung parang kailangan mo mag-accent din para maintindihan ka rin nila or maintindihan mo rin sila. Ganun. Minsan kasi kapag ganun yung kausap mo, nagiging ganun na rin yung accent mo, di ba? Kaya yun. Medyo nakahawa lang minaw. Nagdadala talaga siya yung Natutubingin nguso. Okay, last April 2021, this year, pumirma ka ng exclusive recording contract with your home network, of course, ABS-CBN Music. Ibig sabihin ba na ito talaga for good na yung pag-stay mo dito? Settle ka na ba? Yes, for good na talaga. Kasi sabi nga ng anak ko, Mommy, it's okay.
okay lang. So, ito ngayon, at second life ko na, second chance ko na, Mami Tanya, it's big cause. Oo. Nagka-thyroid cancer ako. And then, akala ko mawala na talaga yung boses ko. But ito, Yes. binalik pa ng Lord ang boses ko. At ito, binigyan ako ng chance ulit ng ABS-CBN Music. Alam mo yung blessing na binigay ng Lord sa akin? Binigay na, niniwala pa rin sila sa akin. Nandiyan, nag-comeback ko. Yan, tawag na nila, comeback is real. Kasi, Oo. comeback to, kasi this is my chance of like proving God is so good. God is always there at hindi ka pababayaan. You will regain your voice after the challenges that I had before. Napaka-strong naman ng isang Mami Shireen. Grabe naman. So, nagkaroon ka ng problema sa thyroid. Anong age mo na, nalaman? Yun yung 2016. Actually, tinago ko talaga sa lahat. Pati nga kay Oo. mama at saka papa, hindi ko agad sinabi na cancer. Kasi ayoko yung makita nilang yung Mag-alala. pain ko during the surgery, yung mga ganun. So sinabi ko lang, sinabi ko din sa mga Shirinians na meron ako, nagka-cancer ako. After how many years pa? Kasi I was so duwag. Kasi baka sabihin nila, ay nawala na siya ng boses. Baka mawala siya ng Yeah. boses kasi nga nagka-cancer siya. But I said, Oo. binigay naman niya ulit. Bumalik yung boses ko. Oo. Ay, praise the Lord. Alam mo, Mami Praise the Shireen, Lord. sa pagkakaalam ko, ito namang thyroid cancer, isa yan sa mga cancer Easy. na, madaling gamutin. Nagagamot siya, naaalis siya lifetime, di ba? Yes, but Congratulations. for a singer like me, risky din siya kasi sa pagtanggal ng thyroid o sa tumor mismo, pwede siyang makatouch ng laryngeal nerve na pwedeng Yeah. change ito yung quality ng boses mo. Pero hindi ka mawala ng boses, pero change talaga yung quality. Pero nandyan Oo. pa naman ang quality ni Inday Shireen. Oo. Nasa dugo mo yan, hindi lang sa lalamunan, nasa dugo, nasa puso, nasa isip. Day. Okay, Day. Speaking of your contract with ABS-CBN Music, isa ba tong gusto ko nang bumitaw sa isa sa naging produkto ng iyong contract? Yes, after I signed the contract, yun, binigyan lang ako ng new single na gusto ko nang bumitaw. So, I co-wrote this song. Ako yung isa sa mga nagsulat ng song. Kasi English yung pagkalagay ko sa journal ko. Sabi ko, ito yung naramdaman ko. Ito talaga, dati ko naramdaman. Sobrang sakit, painful, ang dami ko naranasang pangit, anxiety, depression. And then, translate ni Michiko Unso, my manager, into Tagalog. And dinagdagan pa ng napakasikit ni lyrics ni Sir Jonathan Manalo. At ang bongga-bong vocally and technically, challenging din na kanta. Gusto ko nang bumitaw. At syempre, may album pa akong darating. Within this October, lalabas na po siya. So, isa sa mga kanta ang gusto ko nang bumitaw, which is available on all digital stream platforms. Yes. Okay. Gusto ko nang bumitaw. Ito ba ay negative o positive song? Paki-share naman sa ating mga kabisyo at sa mga Shirinians na nandyan sa comment section. Actually, may negative, positive. Ang negativity is like, parang feeling mo kung bumitaw ka ba, negative. Kung bumitaw ka para sa sarili mo, kung bibitaw ka para sa self-love, hindi yan negative. Kasi pipiliin mo talaga yung sarili mo after all. Bibitaw ka sa toxicity, relationship man yan, friendship or whatever, or relationship mo mismo sa iyong pagkatao, sa iyong sarili. Depressed ka, what for feeling mo, self-worth mo, wala na. Low self-esteem ka, parang akala mo, na-compare mo na lahat, na-compare mo sarili mo sa iba't ibang tao. Please don't compare yourself anymore kasi nag-iisa ka lang. Pero sa mga challenges na ito, you are not alone. You have to embrace the challenges, the problem, and get up. Kailangan mong umahon para sa sarili mo. Get up, and then bangon ka. Bangon ka, girl. Bangon ka, dong. Kasi hindi ka nag-iisa. Love yourself. Kung walang pang feeling mo, walang-wala na, nandyan si Lord. At nandyan ang sarili mo. Habang buhay ka, humihinga ka, may purpose ka pa. Alam mo, Mami Shireen, gusto ko lang basahin itong nasa comment. Sabi niya, mas maganda yung quality ng boses niya ngayon. Sabi yan ni Geoff Dayudski. Sir Jeff. Yes, isa siya Shirinians. Kasi syempre, sila yung nakarinig sa akin nung start siguro, bata pa tayo that time. Ngayon siguro, ano kayang na-touch na laryngeal nerve ng doktor dito? Na-change yung quality a little bit. So siguro gumanda yung quality. Siguro maybe because of like maturity or something. So I'm just so glad na bumalik siya. And then siguro when I sing na ngayon, mas grabe yung emosyon dahil napagdaanan ko.
Tsaka yung Tama. storya ng buhay ko din talaga yan, yung kantang yan. So sa lahat ng mga kanta ko siguro, sa mga susunod pa na mga kantang maririnig nila, emosyon, emosyon, emosyon. Dahil, kumbaga, kung battery ako, fully charged na ako sa emosyon. Grabe. Ito, follow-up question about the song. Gusto ko na bumitaw. Ikaw, gaano katagal bago mo na-realize na kailangan ko nang bumitaw sa sitwasyon na to o saan ba sa problema na to? Pag hindi ka na masaya, yung parang ma-feel mo na parang down na down ka na, wala nang respeto. Bibitaw ka na talaga niyan. If in a relationship, wala nang respeto, hindi ka na masaya, mas nasasaktan ka, please, let go. Hindi na yan masaya, hindi na yan healthy for you and for your partner. And syempre, kung ikaw, meron kang depression, anxiety, I know, mahirap talagang bumangon sa ganyan. Pero if you really divert your attention and then you talk to people, to the right people, you can let go of the toxicity and negativity. Let go of that. Kailangan lang natin talaga ng mga taong makakaunawa. Alam mo yung may empathy sa sitwasyon natin. Hindi sasabihin, napagdaanan ko din yan, kaya kaya mo yan. Pero sasabihin niya, sasamahan kita, pagdadaanan mo, diba? Don't ask na anong magagawa ko. Wala ka talagang magagawa niyan. Sabihin man, sige, kung ready ka na, share mo lang. Ready ka na, Yes. talk to us. Kung ikaw ay kaibigan na may ganun, talk to us. So, you don't have to take that depression and anxiety lightly. Kasi maraming ganun na titimpi lang. Like ako, mahilig ako magtimpi Akala ko, hindi na ako babangon sa isang lugar na madilim. Kasi for this pandemic maraming naka-experience ng ganyan. Na-experience ko yan. Na nasa loob lang ako ng kwarto, ayaw kong kumain. Kasi parang feeling ko, ano nang next for me? Ano ba? Ano bang purpose ko sa pagstay ko dito sa Pilipinas? Magka-comeback ka ba ako? Meron pa ba akong career na maabutan? Meron pa bang maniniwala sa akin mga tao? Yun yung grabe negativity ko sa isip ko. Toxic na talaga. So kumbaga, para sa katawan mo, sa guts mo, mag-detoxify ka. Yes. Detoxify also your brain, your mind. Kasi manggagaling lahat ng stress dyan Totoo yan. Mami Shireen, sa relationship, for you ba, bumitaw means unlove the person? No, hindi mawawala yung pagmamahal. Kasi kung nagmahal ka ng tunay, nagmahal ka ng buong buo, hindi mawawala yan. Pero, kung nagmahal ka man, at least hindi ka nag-regret. Walang regrets from you because binigay mo lahat. Sinayang lang. Grabe naman yung, parang gusto kong maano tayo, may alak-alak, mga ganun, habang nagkukwentuhan ng mga hugot mo. Pulutan na dyan! Sisig pa more! Pa, sa table 7. Kabisyo, mamaya po, patitikimin tayo ni Mami Shireen ng dibdibang pagkanta niya ng Gusto Ko Nang Bumitaw. Sa ngayon kasi, Kabisyo, kailangan niya munang wag bumitaw sa top 5 po ni Mami Tanya Chinita. So, Mami Shireen, meron pong tough questions tayo dito. Sagutin mo lang ng buong dibdib, okay? Yes! Are you ready? Yes! At sa Yes, mga Kabisyo! Yes, sa mga nasa Facebook po, patuloy lang kayo mag-comment. Malay nyo, mapili ko din yung comment nyo sa itatanong nating tough questions kay Mami Shireen. Okay, pa-heart-heart naman dyan sa mga nasa Facebook bago tayo magsimula sa ating top 5. Heart, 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 heart. Ayan na nga po. Eto na, Mami Shireen. Bakit mo binitawan yung career mo dito sa Pilipinas? Para sa aking anak at para sa future niya. Follow up, gaano kahirap i-rate mo ng 1 to 100? Gaano kahirap yung set aside mo yung career mo? Alam mong maraming mawawala sa'yo. Mahirap din maging nanay talaga. Mahirap maging nanay. Mahirap mawala ng parang feeling mo, nawala yung limelight, nawala yung gustong-gusto mo sa buhay, parang nawalan ka ng parte ng katawan mo. Pero buong-buo kong binigay sana ko yung pagmamahal at atensyon. Pero alam mo, hindi naman ako nag-stop ng singing sa Amerika Wala lang ako dito sa Pilipinas, nagko-concert pa rin ako doon. Pero iba pa rin yung pag nandito sa Pilipinas, 'di ba? Pero no regrets. No regret. No regrets kasi
firm ako niyan. Walang regrets. Kasi lumaki naman ng maayos ang anak ko. Okay naman siya. Okay, number 2. Kanino ka pinaka na-threaten nung Search for the Star in a Million? Na-threaten ako sa kanilang lahat kasi yung 10 finalists, ang gagaling talaga nila. May beauty, may mga ganun. So, na-threaten ako sa kanilang lahat. Kaya fight si Inday talaga that time. As in, kumpitin siya talaga Yes. lahat ng mga tao. Oo, natural lang maging competitive ka kasi sumali ka nga sa competition, 'di ba? Kaya talagang bibigay yung best mo. Correct. Okay, number 3. Nasaktan ka ba nung si Eric Santos yung nanalo sa Search for the Star in a Million? Ay, ang top ng question niya talaga. Ano yun? Parang ako, nasaktan konti, tsaka happy for Eric kasi nasaktan konti kasi, di ba, feel ko na yun na nanalo na kasi nga, number 1, ganyan. Feeling Gera lang talaga ako that time. Feeling Gera, kasi pag competition, kasi you really want to win kasi that time kasi maliit pa si Sweetie. So parang, huy, panggatas ko na to. Alam mo yung ganong level? Alam mo, kaya lang parang yung pera ko naging bato. Alam mo yung ganong level, pero okay lang. Yung sabi ko nga, bumukas yung mas malaking door na hindi ako naiipit. So, binigyan naman ako ng Lord na maraming opportunities. That's life, 'di ba? Oo, Yes. kanya tayong nakatadhana para sa atin eh. Kaya hindi ibig sabihin, hindi sa'yo yung corona ngayon ay hindi ka na magkakaroon ng corona in the future, 'di ba? Correct. Okay, Really? Mami Shireen, may co-singer ka ba na nahirapan kang katrabaho? Actually, parang para sa akin, wala akong napiling singer na ganun. Pero pag ma-feel ko yung parang na-intimidate ako at saka yung parang feeling ko nililook down ako. Kasi minsan na-feel ko yan eh. Yung parang hindi sila namamansin. Yung ganon. Yung parang titingnan ka lang ganon. And then, parang na-intimidate ako. So, hindi na lang ako kikibo. Yung, okay, kanta lang, trabaho lang. Best baka natin yan. Sino yung naglulukara? Basta may mga ganyan na parang titingnan ka lang ganun porket, okay, comeback ni Sherin. Siguro sa opinion, wala akong pakialam. Alam mo yung mga ganong level, yung parang okay. Pero din, okay lang. Basta may na-feel lang akong ganyan. Pero parang sabi ko, oh girl, wag ka negative. Wag ka na lang sa akin sa sarili ko, wag kang KJ. ganun talaga nun. Wag kang KJ, ganun Joy. talaga ang buhay. Baka meron siya. Oy, siya. Baka meron siya. Di ba ikaw na lang magko-comfort sa sarili mo, walang iba eh, di ba? Kasi Oh, nga hindi ikaw mo na siya mag-adjust. Adjust ka na Yes, lang. Oo, ganun talaga yun. Okay, last. Grabe, ang bilis mo sumagot sa tough questions ha. Hindi ka natatafan dyan. Okay, sinong singer pa din, ang pinaka nahirapan kang ka-duet? Ang daming practice. Parang ayaw mo na, bibitaw ka na. So far, hindi ko masabi eh. Kasi, minsan kasi pag like sa ASAP or mga ganyang level, minsan lang bibigay ng one day. Eh, syempre mahirapan talaga yung singer din talaga kumanta ng song na yan. So, you need patience talaga. Kahit na parang supportahan kayo ng colleague mo or co-singer. So, may times na mahirapan ka, but you really have to support that person kasi alam ko ang pinagdadaanan din niya kasi napagdaanan ko din. Oh. Grabe, ang dami mong hugot. Napaka-matured mo sa mga sinasabi, binibitawan mo sa amin. Alam namin na may istorya pa sa likod ng mga tanong na yon. Pero may bonus question dito tayo sa comment section. Okay, Mami Shireen? Okay. Ikaw ba ay nakabitaw na talaga sa feelings mo? Ayoko yan, ma'am. Ano that? Because, kailangan talagang ganon. Yung bitaw yung... Ikaw na bahala kung saan feelings yan. Ikaw na bahala mag-interpret. ma'am, yung feelings mo na basta ang dami mong bayarin. Bibitawan ko na talaga yan. Alam mo yung mga ganang feeling? Bills pa more. Alam mo yung ganong level. Pero yung bibitawan ko yung feeling na, yes, binitawan ko yung feeling kong insecurities, Yeah. yung feeling ko na parang lahat na lang negative.
binitawan ko na yan. Because I have to let go of that. I need to do something. Divert your attention. Kasi ikaw din maano dyan. Ayun ko sa Bisaya niyan. Ikaw alkansi, day. Yung parang, Day. ikaw yung talo. Ganon. Ikaw yung talo. Ulit. Mabanggit din ni Tanya Chineta yon. Ano yun, Day? Oh, alkansi ka, day. Alkansi ka, Day. Paktay Oh, ka diha. alkansi ka. Okay. Alkansi meaning talo. Okay. Thank you so much, Mami Shireen. We proved tonight na matibay na talaga ang dibdib mo at handang-handa ka sa mga susunod pang dibdiban na laban sa buhay mo. Kabisyo, please welcome sa dibdiban ng laban with her newest song, Gusto Ko Nang Bumitaw, the one and only Shireen Reyes. Umiiyak, gabi-gabi, walang tinig na naririnig. Nakikipaglaban sa digmaan na talunan. Hanggang kailan talo na, pagod na. Akala ko ika'y sa akin pa pero hindi na pala. Wala na nga ba talaga? Naglalagalag sa kadiliman, naliligaw, nalilito. Ano nga ba ako sa'yo? Sino nga ba ako sa'yo? Dito sa aking pagkakahimlay, sa dibdib ko ay parang may nakatagan. Walang kasing lungkot, walang kasing sakit. Gusto ko nang bumitaw, ngunit ayaw pa ng puso. Gusto ko nang bumitaw, may pag-asa pa siguro. Kalaban ng sarili, sino bang dapat pumili? Sino nga ba, ako ba o ikaw? Gusto ko nang bumitaw. Kung kalungkutan kong kaligayahan mo, kung pagkakapos ko'y paglayang mo, kung ang sugat sa puso ko'y panglunas dyan sa puso mo, paano na ako magpaparaya pa? Pagkakawalan na lamang, bakit ang buwas sa loob? Pinanghihinaan na ng loob. Gusto ko nang bumitaw, ngunit ayaw pa ng puso. Gusto ko nang bumitaw, may pag-asa pa siguro. Kalaban ng sarili,
Kabisyo, lagi mong alalahanin na kahit feeling mo, diba? Kahit feeling mo too late nang bumitaw sa isang bagay or situation ng buhay, hindi pa. Hanggat buhay tayo, pwede pa kasi ang joy, ang happiness, ang freedom ay para sa lahat at ito ay free. So mamimili ka lang, di ba, Mami Shireen? It's now or Yes. never. Yes. Mami Shireen, saan namin pwedeng Letting go is a choice. Yes. saan namin pwedeng mapakinggan yung song mo? At meron kang gustong, may regalo ka sa ating mga kabisyo, yung iyong digital concert. Yes, ang aking concert ay entitled Love United. It will be happening on October 23, 2021. Kasama ko si Easy Mill, Farlan Canlas, H-Bomb, TNT Boys, and Kayla Francesca. And alam mo yon, ito yun, this is a night of love, hope, inspiration, and healing. October 23 po at mabibili po ang tickets po sa ktx.ph at sana po ay panoorin niyo po kasi first time ko talaga, this is my comeback concert po. Sana supportahan niyo po ako. Bili na po kayo ng tickets kasi po konti pa daw yung bumili, so damihan pa po natin yung pagbili natin kasi ang iba hindi pa kasi alam kung paano daw. So marami pong steps doon and instruction kung paano talaga bumili, mag-purchase. So maraming choices doon, but you really have to choose concert Love United by Shireen Rehis. So October 23 na po yan. So bili-bili na po kayo ng tickets at ktx.ph. And ang gusto ko nang bumitaw ay available on Spotify, lahat ng digital streaming platforms like Apple Music, iTunes, Deezer, lahat. At marami po. I-request nyo po dito sa Love Radio, mga kabisyo. Yes, oo Request lang. naman. Pag gusto nyo nang bumitaw pero pipiliin talaga yung sarili, go lang. Bitawan nyo yung salitang yan. Yes. Mami Shireen, excited kami sa October 23 and praying and hoping na bubuhos pa ang bibili ng tickets. Again, kabisyo, October 23, ulit-ulitin natin, Mami Shireen, sa ating mga nanonood ngayon na kabisyo, di ba? Sabi ni Yes. Randy Gomez, nakakaiyak naman, mugto na ang mata ko, ang sakit ng kanta mo, Daishe. Oh, yes, Randy. Grabe talaga to. Grabe yung emosyon dito kasi binuhos ko din lahat ng emosyon ko dito sa kantang to. So, nag-invest ako ng emosyon, nag-internalize ako lahat before I sing this. Ito talagang totoong nangyari sa puso ko. Again, Mami Shireen, for the last time, October 23, paano ulit tayo makakabili ng ticket? Yes, October 23, Love United. Makakabili po kayo ng ticket sa ktx.ph. ktx.ph. Pipiliin nyo po kasi may choices doon movie. Doon kayo sa concert. Okay. Love United, Shireen Rehis. Tsaka, pagbili mo doon, may VIP, may general admission. And then, you just have to choose your time. Tsaka, worldwide ito. Lahat po makakapanood. As long as you purchase the ticket at may link kayo na ipapadala ang KTX once you purchase it. And then, maraming steps and instruction kung paano siya bibilhin. So, easy lang to kasi you have to adapt. Digital na talaga tayo ngayon. So, we have to do this. Kayang-kaya to. Mga kabisyo. Correct. Kayang-kaya. Mami Shireen, Yes. sa social media, saan ka namin pwedeng makachat? Saan namin pwedeng ma-follow yung mga posts mo? Invite mo naman. Yes, sila. sa aking page, Shireen Rehis Official. Ang Shireen Rehis page ko. Ako lang, wala pa akong account na personal. Yan lang po, page. Meron akong Instagram at Shireen Rehis. Hindi siya verified. So ako po yan. May Laika, may TikTok. May TikTok si ate niyo. At saka sa Twitter. Just tweet me. Tweet lang talaga. And then, let's talk. Be updated. Get notifications. Kasi para kung ano ang bago. Para friends tayo lahat. Ganon. Correct. Good vibes lang. Good Thank you vibes so lang. much again, Mami Shireen Rehis. Thank you, Mami pagbisita sa Tan. amin dito sa Dibdiban ng Laban. Sana makasama ka pa namin ulit. And again, good luck. God bless sa iyong October 23 digital concert. At Yes. maraming salamat, Kabisyo, sa panonood po ng Dibdiban ng Laban. I-follow mo na rin ako, Tanya Chinita, sa TikTok, YouTube,
Facebook, IG, and Twitter. This has been Mami Tanya Chinita at ikaw pa rin ay nakatutok sa stasyong number 1, 90.7 Love Radio, GVGV lang, walang hate, puro love lang. Bye, Mami Shireen! Bye, Ma! Nang bumit Bye, everyone, mga kabisyo. Love you! ay